O sige, pag naka-one tap ako, i-kick nyo ako ha. Hoy! Sige, sige. Pag hindi ka naka-one-tap, ibigay mo skin mo ah. Oo nga. Oo nga. Urong bayag yan. Urong bayag yan. Urong bayag yan. Eh, walang bayag. B. Pag di ka na naka-one-tap ha, ibigay mo skin mo ah. Walang bayag yan eh. Pag di ka naka-one-tap, pinapanood kita. B. One-tap rin lang ha. Hindi restaurant. Oh, ano?